So bali mga halakbay, so bago natin yun mapuntahan, kailangan pa natin mag-travel. Galing kami dito sa Hong Kong mga guys. Sumakay lang kami ng train papuntang Sunny Bay exit A. Paglabas mo dito guys, andito makikita mo yung bus B5 papuntang immigration. Tapos yan na nga, dumating na nga yung bus. Yung pamasahe dyan ay $5 only. Tapos yung magiging makasama namin eh, sobrang excited na una na siya. Iniwanan ba naman kami? Nag-basis lang siya na sumakay na kayo sa susunod na bus. Doon kami aantayin sa may immigration. So ganito lang yan kabilis guys. Kaya wag kayong magalala. So babiyahin lang yan papuntang immigration. Mga higit kumulang 10 minutes lang siguro. Maganda yung guha namin kasi nasa front kami na bus area. Nasa taas kami dyan sa may pinakaunahan talaga. sa pagdito na na banda, malalaman mo malapit ka na sa immigration yan. Yan, yan yung building na yan. Yan kasi yung immigration nila. So, bababa lang tayo dyan pero ikakat ko yung video ko kasi bawal daw mag-video sa loob ng immigration. Nga kami, sama nga kami sa bus na papunta Macau at hindi kami nakal Pupo doon sa may harap banda, sa gilid ng banda. Kaya ang ending yung pa papunta, hindi namin nakuha yung mga view kasi hindi kami nakaupo sa harapan. Pero okay lang, sobrang saya na namin. So first time kung umapak sa Macau, walang mapa, magkatanong-tanong na kami dito kung anong yung posible nasa namin na oh. Happy ako dyan. Happy. So ganito pala guys, tips ko pupunta kayo ng Macau. Mahabang lakawin, parang din kayo magka promise. So, kita na namin yung bus. Six dollar lang yung pamasahe. Sobrang mura, di ba? Hindi ako updated na sobrang mura pala ng pamasahe dito. Kahit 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 parati siguro ako pupunta ng makrang pwede. Kasi marami akong mga piso-piso. Piso, yung one dollar ba? Ayan na kami sa loob, kahit. At pagkatapos nga ng 30 minutes ata na biyahin ng bus, andito na kami sa pinaka na street kung saan andito na lahat makikita mo na. So, sa sobrang init, Pabidyo-bidyo na lang, mami. Marimar, ang hirap na pong pumunta dito pag summer. Maubos ang time mo tapos sobrang init. Pero bawi naman tayo sa view, guys. Kaya ito, ikot-ikot muna tayo hanggang sa magsawa. Dito na saan makikita natin yung Museo de Macau. Pero hindi kami dyan pumaso. Kasi ito, inutok ko na naman ng mga kaibigan ko. Sabi ko, Mag video tayo ng pre-60, ha? Ganito, guys. Ganito lamang upo ng mga kaibigan, guys. Tingnan mo, o. Kundi, tamang tawa sila sa video ko. Tapos ako mukhang tanga naman. Ako yun ang video sa sarili Tapos nandiyan kasi nasisingit sa likod. Hmm. Pakit mo na tayo, guys, minsan. Pero, guys, talagang sobrang ganda ng view. Ang sarap maka-Spanish style yung area. Kasi si talaga lo traigan a mí na Tapos habang nagdalakad kami, nakita namin tong tindahan na to. tig lang daw yung milk tea nila, tapos yung ang ano nila, mango shake, tig 20. Pero ano nyo guys, na-scam kami sa milk tea nila. Eh, leftover naman ata, hindi pala leftover. Alam mo yung kahapon pa ginawa, tapos ginilagay nila sa fridge. O, tingnan mo, pa ako dyan guys, pero yung nainom namin, yung mango shake lang. Taragang na-scam kami ni ate dun. Akala ko subang sarap milk nila. So, let's learn na naman to number two. Magdala kayo ng drinks tsaka baon. Pagpunta kayo ng Macau. Insante mga sandwich or burger. Talhin nyo na biskuit, tapos juice. Kasi pagdating mo dito sa so sobrang dami ng tao, hindi ko alam po saan ba yung may mga tindahan. Parang hindi ko na nakita. At dito na tayo sa may exciting na part guys. Ayan, yan dito na-straight na to. Bars maraming tao dito mamaya. Kaya buti na lang nauna kami. So dito na tayo sa exciting na part. Yung makikita mo yung putol na simbahan. Pero nagbigla kami nag-iba ng area. Hindi pa kami doon sa may simbahan. Inuna namin itong mga kanyon na to. Ano pang history ng mga kanyon na po? Hindi ko pa nabilang kung ilan yung kanyon. Kasi alam nyo guys, terek na terek yung init. Ikot kami dyan ng ikot sa taas. Ito yung na nalang na Museo di Macau. Pero hindi kami nakapasok doon sa loob. Kung saan may museum siya. Kasi nga, dito naaliw ako. Inikot-ikot talaga namin binilang yung mga kanyon na yan. Sa mga hapon pa siguro ito. May gira-gira dito kinamit yan nila. No, so again, preserve lang ng mga tao dito para at least attraction naman sa Macau. Alamin nyo naman yung history ng Macau, guys. Kasi ako hindi ko rin inalam. Basta na voice over lang dito, hindi na ako nag-research. Dito na side, parang may cafeteria nito ay hindi. Yung may mga drinks sila na tinda, pero hindi na kami pumasok maraming tao. Dumiretso na kami dito sa taas, kung saan makikita natin yung view ng buong Macau. Marami ka ng tao guys kasi ngayon open tourist na. Kaya marami na tinga ng mga turista. Tapos sari pa yung mga amoy. Pundating namin dito sa taas. <clears throat> Na-amaze talaga ako sa place. Lalo na, sobrang linaw ng ulap. Tapos, sobrang linaw din ng mga tanawin. Pero guys, talaga kung wala yung payong ko, hinimatay na ako sa sobrang init. Ang hirap pumunta dito guys, promise pang summer. Siguro babalik kami dito during winter para at least ma-enjoy naman namin new view. Ito yung sa taas ng museo di Macau guys. Ikutin natin to sa... Dito nga ang pinakamagandang spot. May picture ako dyan. O, oh, nakikita niya yung Lisboa. Ah, Doon sa... Ano? Sa uh, baba. Kaya sabi ko, Ay nako, ang kanyo na to pag-ibala ka. Saan ka kaya pupulutin? O, oh, di ba? Ang dada ng view. Tumipat naman kami dito sa tabela na side. Pero talaga ang kailangan mo ng tayo. Kasi pag sobrang init, wala kang masisilungan. Tingnan mo yan ang buong Macau. Simple lang siya, hindi naman siya kagayas ng Hong Kong na malalaki talaga yung mga building. Meron naman silang malalaki mga building pero iilan lang. Pero at least parang hindi iit lang. Sana ikot ba naman ang buong Hong Kong? Parang sa tingin ko kung andito din ako sa Macau, mahiikot ko lang din to ng mga ilang buwan. Every holiday. Kasi parang ang liit lang niya tingnan. Wala mo pa. Kaya ang ginawa ko, dahil sobrang init, inotok ko lang naman ng kaibigan ko. Sabi ko sa'yo, tayo ng tan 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 ta tan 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 Ganito ba? Ganito lang gawin natin, no? Tapos sabay-sabay, dapat sabay-sabay. Tan-tan-tan-tan-tan-tan-tan-tan. -sabay. Tan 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 tan. Ewan ko ba ako grid to ba tong kaibigan ko? Hindi man marunong sumayaw? Tapos, Inulit pa talaga namin, ayan, hindi ka nang magkasabay, pero hindi daw kami nakaharap. Nag-iikot kami, hindi daw kami sa kakasayaw doon sa taas, guys. Kaya ang ginawa namin, bumaba na naman kami. Sabi ko, baba na tayo, uy, dapat puntahan na natin yung putol na simbahan. Ano bang meron doon sa putol na simbahan na yun? Pero guys, talaga ang nahihiglong talaga. Na ako sa mga painting dito sa gilid. Kahit sa ang sulok, mga painting-painting sila. So yan yung si Yuti Macau. Sa susunod, balikan natin yan. Nagpapasokin natin talaga sa loob. Nandito lang nga kami sa putol na simbahan, guys. Himon ko bakit na potol to? Ako talagang talaga siguro ng hindi nakikinig ng history ko noong elementary ako. Tsaka high school. Bakit hindi ko maalala kung story nito? So at this moment, guys, marami ng tao. Dumangsa ng dumangsa na yung mga turista. Kaya hindi kami nag-i-stay dyan. Mga, mga 15 minutes lang siguro pa may nagtake ng photo tsaka video sa tsaka bumaba kasi sobrang kirik na ng araw na pagsisula na namin uh, bumaba na lang kasi marami kasing chismis nagkakalat <clears throat> lalo na yung mga na dito guys yung dito na street na to tandaan nyo to yung street na to kaibigan ko hagardo na yung fislock niya dito yung street na to maraming mga free taste kaya e, ano nakikita nyo yan Naghihingi yan sila kumakain. So, makihingi din tayo, guys, at makikain para at least malibre naman yung snack natin. Kaya yan sinasightseeing. Kung nakapafritisto siguro. Natingnan mo, labong kabla na yung iba. Nansilip-silip. Pala yan si Doraemon dyan, guys. Hi, love. Andan si lab. Andan sila, blab. Nauuna siya, guys. Nagsisightseeing siya kung saan yung maraming tao na tinadagsa para doon siya maki -ano, makikain. At yun na nga guys, oh, unang kadat na siya, siya na tapos inutusan ko isang mong kaibigan, muli, yun, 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 yun na mimigay niya, ano, isang, isang gupit niya lang, pwede ka nang kumahain, so yun na yung snack natin, ikot pa tayo, hanapin tan natin kung saan banda meron, so dito na naman kami sa kabila, sa kay ate, tapos si Lablab, ayan, nahanap ko, oh, asan na siya, bigla siya nung mawala, ayan, Ayan, target number po. Yan. Kaya sabi ko, parang nainggit ako, patikim naman, ay, pakagtamang ko. So, yun, binigyan niya ako. Sabi niya, masarap, no? Kunwari, ka lang sabihin mo, masarap. Kahit hindi tayo bibili, para patikimin tayo ulit. Sabi niya, bas, masarap to, pero mas masarap pa daw doon sa kabila. Yun ang sabi niya, parang, mm, gusto niya pa doon bumalik kasi maraming tao doon. Sabi niya, balik tayo doon sa kabila. Maraming tao, hindi mahalata na bibigyan kaya isa, dalawa, tatlo, apat. Dito sana, kung libre yung milk tea tsaka yung mga drinks ay sarap pa ikot ikot lang dito mabusog ka na no worry na kung wala kang dalang pagkain kasi marami dito free taste pagkikisilip silip ka lang kung ano meron sa may mamimigay At tapos kami nakagulo doon sa may mga free taste, dinirito na naman namin yung road na to, papot ng Lisboa. Yung itong highway na to, idiridiritsuhin mo lang hanggang dulo. Aabot ka na doon, kaya nunid ka nang sumakay ng bus. So dapat talaga pag ka dito, matibay yung paa mo tsaka sapatos mo. Huwag ka magsuot ng sapatos or sandali na sira-sira. Kasi -sira. mapudpud talaga yan sa kakalakad-lakad taas na lalakarin mo. Alam nyo guys, pagdating namin dito sa may Lisboa, na mais ako sa ceiling nila o oh, ang yaman-yaman talaga ng taga Macau guys, no? Ang galing na mga pinang-display nila dito, yan mo. Kung sobrang liit niyan, ang ganda yung tingnan, hindi ko alam kung ano pero napakaganda. Inlalagay lang nila dyan sa gilid, nakakristalan yan siya. humahal siguro yan. Tapos halos paligid nila parang nagulg. Ang ganda. Dapat pukunta ka dito yung dress mo maganda din. Parang pagkuno kuno parang ano ka rin, turista. Huwag ka maging ignorante. Ikot-ikot ka lang dyan. Tapos pwede ka man mag-picture-picture, mag-post-post. Pose ka lang na parang artista ka, mutil ka ng Gucci at Chanel. O ano pa, Louis Vuitton. Ito yung chandelier nila guys na sobrang bunga, sobrang lakay, mm, laki. Magkano kaya ang bill ng kurente ng hotel na to? Eh? Tingnan mo, may mga water lily pa yan dyan sa may, ano. O, oh, gisum ko na pasarabi ng water lily guys. Iwa ko kung bakit. Para hindi siguro matouch ng mga bata. Tunas so, na mace talaga ako dito na side. Tapos napansin ko talaga itong dito na side guys. May mga gold sila na ginapang display. Ito nakita ko to. Nawa mace traho emerald yan siya. Sobrang mahal niyan. Kanito kayaman yung mga hotel nila dito. Tapos ito pa guys. Ito talaga ang pinakaano sa marta ko. Gold talaga yun. Napapicture talaga dyan guys. Bakit pa talaga nila dito yun? Yun uri? hindi ba ito nanatawid? Saka itong dragon na gold. Andito din siya nakabalandra din sa hallway ng Lisboa. No, di ba? Sobrang yaman-yaman kaya nung may-ari nito siguro. Bakit yung gold niya ng dragon nandito lang sa labas? Dilagay niya lang dito sa labas. So, sobrang amazed ko. Nagpa-picture din ako. Tapos, dumipat kami dito sa may grand casino. Sa may casino. hindi eh, man kami marunong casino Pero na-amaze na ako sa danda ano ng Lisboa. Yan. Bumabas na kami dyan para magpainit-init tapos magpapicture kahit tirik na tirik yung araw. Kasi yan to yung mga ano, tourist spot or mga magandang spot na pwedeng picturean. Dyan sa gitna talaga ng daan. Dyan public valley ka dyan mga ano, tabok-tabok ka dyan para may magandang video ka. Hanggang sa napagod na kami guys. Ay iba na naman ang naisip ng kaibigan ko. Lilipat naman daw kami sa may kabila. Sasakay daw kami ng bus. Punta kami doon sa mga ingrande hotel sa kabila. Sabi ko, ay akala ko dito na yung, yung maganda yung mga, mga, mga spot. Meron pa pala. Kaya nag ikot, -ikot kami guys, hanap kami ng bus kasi sasakay daw kami ng bus, pupunta kami sa kabila. Hindi namin alam kung anong bus yung sasakyan namin, dosta pumunta kami doon, nagsakay kami. At yun nga, sumakay kami ng bus, lumipat kami sa kabila. Nakita niyo ba yun guys, yung pinakamataas na Macau Tower? Yan, nasilip ko lang sa bintana hambang masakay kami ng bus. Pero wala akong plano pumunta dyan, mahal-mahal ata ng tiket dyan, pwede kang tumaw. Tumalon dyan eh, kahit mayroon yan dyan, parang activity sila na pwede kang tumalon, bayad ka lang. kaso mahal ang tiket. Hindi ko pa afford, dito lang muna ako sa sa sakay lang sa bus kasi $6 yung masahi kahit ilang desis pa kung sumakay okay lang? Alam niyo ba guys na ay hirap talaga pa first time kang pupunta sa isang lugar, no? Nagkanda wala-wala ka pa. Andito lang kami sa City of Dreams. Tapos una naming pinasok tong Venetian Hotel. Ito yung sa may hallway nila. Ang gara. Tapos sobrang ganda. Talagang mihut ikot lang kami dyan banda sa may hallway nila kasi baka tingin kami kung may free test kasi nagugutom na naman kami guys. Promise kapagod talaga maging turista. Tapos so ang ganda pa kanal nila dito sa may ino, sa may labas. Makikita mo dito yung Londoner. Yung parang punta ka na lang sa London kasi makikita mo yan dyan. Nakalagay, Londoner. So parang nasa London ka na lang din. Nung pumasok kami guys sa lu Sobrang dadani ng vinishan yung Grand Canal nila sa loob, guys. Kaso sobrang tao. Dito talaga ako banda kasi marami sari-sabi yung mga amoy ng mga mamahaling perfume. Eh, hindi man kami dito bumili. Pero parang naamoy na namin lahat ng mga perfume. Sobrang mamahal ng mga perfume. Pagkaso, ang amoy nila. Sari-sari. Hindi ko na talaga naintindihan. Ay kapikot na kami dyan. Kasi nga lipat kami doon sa kabila. Pero kailangan, kuha mo na kami ng magandang picture dito na side. Oo, oh, kaling mga vintage no? Parang nasa ibang bansa at ano talaga. At nasa ibang bansa talaga kami. Kasi andito kami sa Macau. So, di ba? Sulit na sulit ng 65 na... One-way ticket, so two-way, 65-65, tiwat, derotay na. Tapos, tig-6 dollar lang yung pamasahe sa bus. Tapos dapat may baon ka lang para hindi ka maguto. Kasi hindi ko alam kung saan kami dito kukain. Kasi baka sobrang mahal naman yung ibang mga pagkain dito. Sa sobrang po ako, sabi ko sa kasama ko, bidyohan mo naman ako yung palakad-lakad ako hanggang doon sa dulo o para makita naman yung view na patunay na nakapunta talaga ako sa Macau. Baka sabihin nila, ginuha ko lang mga video ko. So ako yan guys. Ayan. Filinira lang talaga ako habang iniikot-ikot ko yung buko. Ah, uh, Venetian Grand Canal. Oh, mm. Pwede kang sumakain dyan sa mga baruto nila ni tapos ikutin mo yan dyan. Hanggang doon sa dulo, tapos pabalik ka na naman. Iwan ko magkanong bayad, hindi ako nag-inquire. Bye! Tawa-tawa lang ako dyan, guys. Pero sobrang hilo ako dyan kasi lahat nga ang perfume na amoy ko na. Ganito yung view niya sa loob sobrang nakaka-amaze. Tapos yung sa taas, yung nakulay blue yung sky na yan. Fake sky yan, guys. O oh, may pa-heart-heart pa siya yung takabidyo ko. Tapos lumibat na ka naman kami sa kabila sa may Perisian. Perisian Hotel. Ganito kayong grande yung hallway nila. Sobrang ganda. Yung ako kung paano nila to ginawa. Sobrang nakaka-amaze. Ang sarap tumambay dito na side. Kaya napagdami talaga ako nung dito na side tsaka nang focus talaga ako doon sa may siling nila sa taas. Kasi sobrang ganda. Iwan ko kung paano nila itong ginawa. Talaga guys, hindi talaga mababayaran ng pera yung trip natin nito sa Macau. Kasi sobrang ganda ng mga nakikita ko. Bus busong talaga yung mga bata ko. Kaya nga kung ginawa ko yung video, pinaghirapan ko talaga mong voice over para at least makita nyo. Ganito yung details niya sa taas sobrang ganda. Ma-amaze ka ng kagandahan ng mga painting nila sa taas. At yun lang muna guys sa uh, for today's video. Ang haba na pala ng pang over ko. Ang hirap ba na mga over na marami kang trabaho? Ay nako, pa-stop-stop hanggang un until anong days pa to matapos. Kita mong dyan, no? sabi ko sa kaibigan ko, bityohan mo naman kami na kunuhay kami dalawa ng lablab ko ng lalakad. Para sabihin naman nilang nag-date-date kami dito sa Macau. Pero sa lang guys, dito talaga kami nag-date sa Macau. Oh, ito na yung view kung kailan pauwi na kami guys. Ito yung suhay macau Bridge. Yung pinakamahabang bridge na kung saan tatawid tayo sa ilalim ng dagat. Kaya nga ako bintagat dyan. Kasi nga, yung tulay na yan, mapuputol yan, tsaka aabot yan doon sa dulo. Sa dagat ka na, kaya gitagat ako. Wala pa naman akong kindi dala. So tips, last tip na to, guys. Pupunta kayo ng Macau. Kita mo kaibigan, who's smiley? dala pa yan ng kindi. So, pot kung nasusuka kayo, yung mga mukha na yan, mukha yan ang hindi nahihilo. Kaya guys, See you next time. Thanks for watching. Dito la muna. Bye bye.